see, 'cause I think I do want you next to me. Ayan, tapos na ako mag-put away ng aking mga pinang-grocery. Rin ako ng sito. Ito pala yung nabili ko to dat. Ayan, malapit na to. Or arena, asin tsaka vegetable. Good morning, guys. Magluto tayo ng fried rice, tapos mag-chorizo tayo. Bumili ako sa Filipino store, diba, ng chorizo. So, itong lulutuin ko. And ano pa? Ayoko to yung yung ganitong rice. So, I mean, pag sa sinangag, hindi yan ang gusto ko na kanin. Kunin ko yung basmati rice. Basmati rice tayo. Nandito nga lang sa labas. Ano naman? Ito ba? Madali lang naman ito lutuin. Ipa-fried rice natin ito. Ayan, kumakain na silang fried rice with chorizo. Si Saki naghihintay ng eggs. Si Kuya. What's that now? No, you cannot go the cat. Just try one. No. Tingnan mo, anong ginagawa nitong isang bata? Tingnan mo. You don't want me to carry, Baba? Ay, sorry. Nagulat siya. Sorry, babe. I'm sorry. Sorry. Nakita mo siya na nagulat talaga. Sorry. Ang busy niya sa ginagawa niya eh. Ginulat mo eh. See, nahulog yung egg niya daw. Sorry daw. Sorry. Silly, mommy. You want? Yeah. Were you scared? What did mommy do? Hot? Do you want me to cut? Knife? Nah, walang knife. Walang knife na. There you go. Already cut. Thank you, Tita Rice. Yeah, as it goes, at some point you just feel like eating hamburgers. So, ito yung breakfast ni Dan. Dinalagyan ko na yung... Ikaw, hindi mo naman kailangan yung gawin. Hoy, gusto ko. Okay. Kasi bisita ko yan. Char! Avocado. Kumakain ng avocado, di ba? Si Dan. Sabihin mo. Did you download avocado? Avocado. Did you download? Yung si Dan. Yes. So, eto na guys, ang breakfast ni Danny Boy. Ready na? Ready na, Dan. Eto na. Danny. Danny boy! Doon siya sa kaptabi mo, Dan. Para... Daddy soda. Oh, Daddy's not eating, Baba. Daddy. Ano naman, ang yummers naman ang kanyang breakfast na. Ayan, kumakain. Tapos na sila kumain ng breakfast. Si Holly kumakanta. Mama. 10 days. Yeah. And a campfire in the library. Take a walk, take a walk, Mommy. I would love to The course is up that way. Yeah, one's like Which one? one of What them else? university in The Bangkok. horse, the horse. Horse.
So they're members at the country club. The so we horse. Stay there. Yeah. Alright. William paid. Huwag niyo akong pilitin. Hayaan niyo ako. Already flashing. The cow in the little And then Jay, the other one, one's a doctor, and the other one's Loaded. he's got Lamborghini. We just sold that. The horse in that. Horse. The horse, what's that? Got What's the horse, Baba? Just, yeah. I'm gonna take my horse Wait a to minute. walk and live in mud. So when they come in, so I took him up there and offered to pay his gold play like $27. That sounds good. Is it nicer than where TJ plays? Or that? Country club deal with the How about your dance? pretty weird. Oh, come on. I saw the video. You did this? Yeah, what's that? What's that? Okay. Oh yeah, like that. Okay, like that. Halfway, half. You bring your own clubs up or you I say? have My before. dance step. Good, let's do a vote. Yep. Just one more thing to carry, that's why. Like Yeah, this. well, I've got a golf bag. I put sticks in, put my clothes on the sides, and I take one bag. Yeah. Oh, you've had enough. You had enough? You had enough? Alright, I got my phone. Mommy's phone is broken. Oo nga, sira yung phone niya. Sira ng phone ko, guys. Kasi, what did you do to mommy's phone? Init, guys. Punta kami sa pa-park. Mga tao ba, mainit ba talaga o malamig? Hindi ko alam, parang... Malamig na sunny. Yes, Bob? We're not going to Tita Ray's house, Baba. Hala, ang layo ng baba. Baba, for hours yun, Baba. Playground lang tayo. lang tayo. Wala kaming ganap kung ano-ano na lang naisip ng mga bata. May malaki naman ang yard. Baba, sing! Sing, Baba! Why not? Baby shark, tut-tut-tut-tut, baby shark, tut-tut-tut-tut. Shotgun! Nga nga. Alright. Hali, do you have your seatbelt on? Okay. How about the baby? Where's the baby? Okay, are you cuddling the baby? Okay. Sing for baby so she's not gonna cry. Dito na kami sa playground. Nagkikik lang sila ng footy. Pwede naman sa bahay to gawin. Wala lang kami slide. It's alright. It's alright, Papa. Yan. Yan lang. Pumunta si Tita Ray's, Tito Dam para mag-playground. 5 oras para mag-playground. Sige. Han, they drove 5 hours just to go here. Siya kasi huli, oh. Be careful. Okay, go, Holly. Para talagang walang playground sa akin. Push mo yan. Okay, I'll go with you. I'll go with you. Yes. Kasya kayo? Kawag niya talagang baby niya. Oh, parang kasakit sa ano. Wait. Parang Baba, ikaw na lang, Baba. Go. I'm going to Tinatawag niya ako. I-film ko daw siya. obstacle course. See? Obstacle course. Oh, this is easy. This is the easiest thing for me. Ayos ka pa talaga ng buhok. Ayos ka pa talaga ng buhok. Wow, Sak, you're strong. Hoy, strong si Sak. Wow, Sak, you're very strong. I'm so small. Wow, well done, Sak. Good job. Zach will push it. Careful, man, Sak. Ayun. Go, Sak, Holly. Push. Good job. Good job. Good job. Okay. Careful, ha? Careful, Holly, ha? Watch her, babe.
Yay! Okay. Okay. Oh, nice. Okay, Sally. Nay ko yan, guys. Hindi ko kaya. Si Race nakadalawa yata siya. Si Saka. Akong i-film. Hindi ako. This way. Hindi mo si Saka. Grabe, parang siyang monkey. Wow, ay, si Kuya lampo-lampo. Hindi, kasi siya nagsasabi na si Kuya very big. Good job, so! Ayan, si Kuya naman. Try niya. Go, Kuya. Try, Kuya, try! Try. Eh? Niloko niya ako dapat. Kaya naman pala. Oh, no, you can't. Yeah. Ah. Oo. Naputol? Okay, that's it. Ito man, hindi man yan. Parang jump na. Ayun ay Kuya. Kuya, Sak! Go there, Sak! Si Sak na naman. Si Zach yung Hilo-hilo na. Zach, doon ka off na. Hihiluhin ka na papa mo. Para manahimik siya. Go! Ayun si Kuya. Ayun si Kuya. Nakakatakot yan. Baka Oh, mahilo talaga. ano siya ba? Mag-let go siya. Oo. Siya. Hold on tight, Zach! Hold on, Sak, ha? Ako yung natatakot. Ayoko na. Tingnan mo na. Ayoko na talaga. Wala pa nga. Oh. Ang bilis kasi niya. Oo. Ano yan? Nag-let go yan. Natapon siya. Don't let go, ha? Di mo si Sak talaga. Oh. Ang strong talaga ni Sak. Oh. Then walk. Go away, Kuya. Di mo si Sak. Ano na yan man? Oo. Oo. Go, Sak. Go, Sak. Run, Sak. Run. Yabang nitong batang to. Sobrang yabang niya. Lobat na ako, guys. Yabang siya, oh. Bilisan mo. Malulobat na ako. Ayun na kami. Ayan, nagluluto ako ng... Patayin nga muna natin. Ayan, luto tayo ng inunon. Ayan siya. And si Jang gusto niya ng cold noodles. Pero hindi, syempre, pasta muna to. Pinapakuluan lang. Tapos mag-schnitzel sila. And ano pa? Magpiprito. Yan lang. Ayan, luto na yung inunon. Ayan na siya, guys. And ayan yung noodles. Lalagyan ko siya ng sauce later. And magluluto na ako ng beef schnitzel. Ayan, tatlo. Isa si Dan tsaka si Jan. Tapos yung mga bata, hati sila. Ayan, hinati ko kasi ang laki ng schnitzel. Ito na yung pangalawa, yung isa andito na. Hinati ko rin to. Kanina ang laki to, nag-shrink na siya ng pagkaluto. Ganyan siya kalaki. So, ididikit na lang natin siya. Ganyan. Iniwan ka. Ninayasan siya ni Holly. Ayan, siya maglalagay ng sauce. Kasi siyang may gusto niyan yung salad na yan. What's that one? Hindi. Basta maasim-asim siya na manamis-namis. Ayan. So, siya na ang maglagay niyan. Tapos, ilalagay niya sa freezer para madali yung paglamig. Kasi medyo mainit pa yung noodles. Malapit na kayo mag-dinner, oh. Kasi sinaserve dapat yan malamig. Just like that, you're not gonna mix it, ha? Ay, sinirapan niya. Ay, mix niya na. Jan is in the kitchen. I think you have to put more, Han. I will, but work this morning first. Alright.
Who's that? Papa, that's your card. Here, that's your card. See, like mine. Dito ba? Dito ka. Dito ka. Ay, Holly. This is for tomorrow night too, isn't it? Yeah. We can buy big size of this one, You huh? can, but we're not going to use it like much. So. Put cling wrap? Is that right? Well, that'd be right. That'd Yeah. I'll put. be right. Then maybe probably a little bit more for me. Yeah, I put cover, honey. So, ito yung pangatlong schnitzel. Ayan, oh, ganyan siya ka-laki. Ito yung mas maliit pa nga to, yung dalawang nauna, mas malaki pa dito. So, ikakat ko yan, oh. Kasi hindi siya kasya sa kawali, oh. Cut natin siya. Ayan na siya, guys. Last na to. Ayan, magprito tayo nitong isdang to. Ito yung isda na hindi siya malansa. As in, i-ano ko lang siya sa, sa flour. Ito, coat ko lang siya. As in lang to, ang ginagay ko dito. And then, fried. Yan lang. Ganyan lang to. Ayan. Isda. No worries. So, tara. Tayo naman. So, eto na yung dinner nila. Okay. Tartar sauce? Ayan. Ito yung beef schnitzel. Tapos mayroong noodles. Okay, and then chips. And ayun yung kay Dan. Para siyang ang sarap sa sinangag. Homeless people in California. Yeah. Pero tama lang, hindi masakit sa Sinisip ko na. Babe, you want fish, babe? I already had some of those beautiful Oscar turtles, but fish. Not too Now, TJ's a big eater. I'm full. Tapos sinangag niya. Sarap ng sabaw. What? Ito tapos na. Wala mo nang ano. You okay, kuya? Pero okay, kuya? Oh, yeah. Okay, be careful. Hinintay mag 10 minutes. Nice chips, right, Dan? Sarap talaga ng chips. Yan ang favorite kong chips kayo sa McDonald's. Masarap lang yung lasa niya. Kaiba. Mabango. Idug ka na? Sarap pa ng chips. Ano talaga siyang lasa na masarap Something na parang sa mamahaling restaurant ba, no? Diba? Ang chips niya. Sa oil lagi ni. Tingin mo sa oil. Tapos ang bango. Dad likes it in full smoky. Bagdo na sa dyan na gamit. Actually, started to hit that for me. Dad, don't smoke. Nah, she bloody tripped over and hit something. No, honey, you listen to your son. He is Oh my right. god, I'm full. Oh my god. Tingnan mo siya. Pinakasan niya. Mommy was walking around this was that, and you must That's right. Sinayos. and it went like this. That's what happened. No, not. I don't. And we got stuck in there. No. Niloloko niya si Sam. Ano, kailangan ko din mag-save ng space para sa leche plan. Kunin ko na. Mag-leche po na siya. Dessert na siya. Agad-agad. Ito para isang kutsara na lang gamit ba? Place tomorrow. Oo, maya ka na tumayo. Mag-leche plan ka muna kasi kapag nakatayo ka na, hindi ka na. Paano pa magle-leche plan? Kumakain pa tayo ng ano. Ikaw mag-leche plan ka na. Hindi ko naman ito mauubos eh. Ito pang 3 araw nga itong leche plan, di ba? Ito rice cooker naman ito. What's that in your hand today? Oh, di ba? Marami pa natira. Marami pa talaga. Summers. Mga kaibigan mo lupet. Masarap ng caramelized. I got a hand of chili. You got hiccups, Zachary. Yummers talaga. Hiccups.
Madali lang yan. Gumawa ka niya. Madali lang siya. Kailangan mo pa bumili ng steamer sa kulanera. Kulanera. Steamer. Pwede nga sabi ko sa oven lang. Pwede lang naman yung ano, yung sa kaldero na lang, tapos yung steamer ka lang. That's what. Do you like this? What you right? Hindi nga lang. Yeah! Have some! You said you had a little one, babe. Yeah. So good! So good. Yeah, I like This is the best, seriously. So good. Busog pa nga. Tama na, because your belly is getting bigger. That's still go away in the morning. Kaya mo siya. Dapat dito ka, kasi iniikot nga namin. Inano ko ngayon eh, parang, Oh, but that's really good. I know. it's seriously, it's perfect. The middle is so good, it's very creamy. Creamy talaga siya. Soft. Yeah. Paborito niya rin yan. No? Kaya mo, You're so lucky. why you're lucky, huh? I'm You not get lucky. this. Because I try out cook. Whatever, you never know. You don't know how to cook, huh? Sabi niya sa akin, tikman ko raw yung spaghetti niya. Tapos sabi ng mga bata, sige nga, dad, mag-ano kayo ni mama, cooking kayo. Spaghetti. Oh, yeah! Right? The spaghetti. Husband versus wife cooking challenge. Yung spaghetti. Sinasabi niya, sabi niya. Push mo yan dyan. Is there one any? Did that try? I asked him. He's full. Babe, so good. my love. Taste. I can Go have too the, much. go the If you have too much. That one's, that is so good. Just leave it alone. Allah, Just leave it alone, Zachary. very creamy, babe. Look at that. Some of that. Uy, grabe ka naman kumain, babe. Yun mo sila. Pangalawang subo niya lang yun. Ang dami na niyang kalat. Si John, ang dami niya na nakain na leche flan. Han, your belly is like... Oh, that's it. Look at me back. Look. Hindi ko kailangan maggawa ulit. Pwede. Gusto mo? Joke lang, ay joke lang. Joke, diba? How did you go at the challenge with the food? The drive-thru? Yep. My lunch was, coffee. Coffee? Where from? From Keith. Yes, you. Yeah? Some more? Tingnan mo, tinulungan siya ni Jan. Tingnan mo, parang hindi to aabot ng 3 days. Hindi. Hindi na siya. Isa si Dan, sabi ni Dan, Plano ko nasira yung plano ko. nasira yung plano niya. Ayan, diba? Go for it, my love. Pretty good. Ayan Can si you make Dan. this rice? Can you... Try. Madali lang naman yan. Diba? Yeah, it's got a real nice custard in the middle, hasn't it? Yeah, it's Ayan guys, paubos na yung leche. Ay, sumabog. Akala ko umabot. Grabe, Baba. use your other hand. Good girl. How is it, Baba? That's fine. That's alright. I'll clean it. How is it? Yeah. Yummy. Wala na, hindi na umabot. Hindi na ito umabot bukas. Hindi na. Hindi na nga, tatlong araw sana yun sa akin. Tinulungan Tinulang ni Jan. Tapos, may kampon na to. how's your belly? It's alright now? Kasi nakaano na, nailabas niya na Dan. Ganun siya ka. Sarap ba? Sarap? Yummy? Masarap niya talaga pero hindi ko na kaya. Uy, sakit na lang. Punong-puno na yung chan ko. Ang laki naman yan. Konti lang. Ayan na guys. Ayaw niya mag-focus. Harap. Don't play with it. Ito pinatry niya ako nitong colon tea. Sabi raw talaga? Timmy to I-try ko daw kasi alam nyo, di ba? Constipated ako. Alam nyo yan. So, eto raw. Lalabas lahat. Alas Lahat ng dos. sikreto mo. Lalabas yan sa Tapos, sa hating gabi. Tapos sabi niya, dapat 2 minutes. Kanina pa to dito, Pagbago daw, dapat 2 minutes lang. Kanina pa to. Kasi mainit siya. More than 5 minutes na Kasi yan, dapat tanggalin to kapag 2 minutes na kapag ba't di mo bago sinabi? pa. Sabotage ka. Baka kasi hindi mag-work. Tapos parang hindi. Maano ka talaga niya. Mapapa. Di ba yan yung gusto mo? Oo nga, kasi wala ako. Oo. Tingnan natin. Balitaan ko kayo kung anong mangyayari nito. Bukas. Bukas, mga 2020.
Hoy, hindi buang. Ilang minutes na to? More than 5 na to. Kanina pa kasi si Dan, kinuha niya na yung tea. Lagay mo dito. Lagay ko na to guys dito kasi kanina pa 2 minutes. Tapos tawa siya ng tawa. Ang dark niya na talaga sa kanya. Yan lang. Hindi, nandyan pa kayong amin. No, pero parang Kasi matagal ako umiinom. Diyan na, hinayaan ko lang siya dyan. dark. O, sige da. Guys, 12:10 na. Hindi na ako nakapag-vlog kanina. Kanina naglaro kami ng Uno after ng dinner. And yeah, masaya pala yung Uno or Uno na laro. Kanina naglaro kami. And maliligo na ako. And yeah, bukas na lang ulit. Natulog na yung mga tao. Si Riz kakapasok niya lang. Nag-skincare na yun. So, good night guys. Thank you. Bukas ulit. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Hello, Shota, maybe. Araw, tumalyuan. Fernan, Flan, Laceda, Seda, Martha, Masha, Girl, Del, Vlogs, Dax, Jonathan, Jonathan, Fabian, Fabian, Jasmine, Jasmine, Valente. Linton. Tennis! Bye! Don't touch me. Ito yung sa boys, pinugutan ko na ng ulo. Ayan na yung mga ulo guys. Oh. Piprito si Rice ng tuna. Tuna.